Mga kapuso, may chance ang magtaas ng signal number 5 diyan po sa mga lugar na tatamaan ng bagyong tatawaging Ompong kung aabot ito ng super typhoon category. At kung pagbabasihan itong wind intensity map, yung nakikita nyo mga kulay-kulay na yan, yan po yung mga iba't ibang lakas ng hangin. Dito sa 80 hanggang 120 kilometers per hour, ito po yung halos 220 kilometers per hour at ito yung mahigit 220. At lahat po yan mga kapuso, magtataas po yan ng pag-asa ng warning signal bilang babala sa malakas na hangin na dala-dala ng papalapit na bagyo. At unahin natin yung signal number 1. Ito yung tropical cyclone warning signal number 1. Itinataas kapag yung hangin na tatama sa lugar na pinagtaasan nito ay nasa 30 hanggang 60 kilometers per hour. Mga kapuso, karaniwan po, wala pang pinsalang naidudol ito maliban doon sa mga bahay na gawa sa light material. At ang mahalaga, kapag itinaas ang signal number 1 sa unang pagkakataon, maghihintay pa kayo ng 36 hours o isang araw at kalahati bago maramdaman yung 30 hanggang 60 kilometro bawat oras. At kapag papalapit na yung bagyo, itataas yan sa signal number 2 dahil mas malakas na hangin na ang ay inaasahan 61 to 120 kilometers per hour. Posible lang pong magdulot yan ng pinsala at yung storm surge mga kapuso o daluyong posible na. At muli, maghihintay ka pa ng 24 na oras bago maranasan yung hanggang 120 kilometers per hour. Ang lead time na yung mga kapuso para magkaroon tayo ng sapat na panahong maganda doon sa paparating na malakas na hangin. At yung bagyo na malakas, papalapit pa doon sa lugar na yon, itataas ang signal number 3 na kung saan mas malakas na hangin ang inaasahan. 121 to 170 kilometers per hour. Malakas na yan ha, mga kapuso. Kaya yung pinsala, moderate to heavy damage. At muli, yung posibleng storm surge. At yung ating lead time, maghihintay pa po tayong 18 oras. Ibig sabihin niya dapat bago dumating yung hangin na yon, naka-evacuate na at nakahanda na ang lahat ng mga local officials. At kapag masyado ng malapit yung bagyo, signal number 4, eto na po yung lakas ng hangin. Napakalakas na hangin na yan, 171 hanggang 220 kilometers per hour. Kaya ang inaasahang pinsala, heavy to very heavy damage. Halos sira na po ang lahat ng mga kabahayan, mga buwal na poste ng kuryente, walang tubig, walang komunikasyon. At doon sa mga baybaying dagat, yung storm surge na ang taas ay 2 hanggang 3 metro, posible po yan. Kaya pwedeng magdulot yan ng mga pagbaha. At kung yung bagyo ay umabot na o mahigit 220 kilometers per hour at ito ay isa ng super typhoon, itataas na yung signal number 5 doon sa lugar na yon. At ang dulot, malawakang pinsala at yung daluyong na pwedeng umabot ng mahigit 3 metro ang taas, inaasahan po. At muli mga kapuso, meron ka pa rin lead time na 12 hours. Pero dapat pag signal number 5, lahat po ng paghahanda ay nandyan na, hinihintay na lamang yung pagdating ng napakalakas na hangin na yon. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.